Sa Lunes? Magkano ang bentahan ng... Ayan, kaya yung mga taga Novaliches, gusto nyo maghanap ng Divisoria Price. Ito, ganito. Dito tayo sa tapat ng... Ayan. Sa akin yun? Oo. Ito mo. Ito pa, kasama pa to. Tayo pa Kasama na yun. yun. Tayo 60. 60 pala to, di ba? 60. 55. Ayan, yung suklay. Ayan, 65 pesos at saka 45 Saka pesos. 75. Tapos yung 60 pesos yung mga Magkano? cotton. Ha? Ano? Pangi. Ano sa mga yan? Gawanta ka eh. Kaya Doon sa itaas, doon. Meron pa doon mga medyas, mga damit. Ayan, damit pa nila paninda rito. Tapos ayan, 'di ba? Ang dami. Kaya kung taga Novaliches ka, dito kayo mamili dahil Divisoria Price to. Tapos meron sila mga wallet, ganyan. Klase pa tayo. Diba, mga ganito o mga wallet. Hindi ko alam kung magkano to. Tapos meron silang ayan o, diba, isang balot na ng towel. Tapos ayan, mga panyo. Tapos mga towel din, ayan. Tapos meron din sila doon. Ayan, ang kulay ng buhok. Meron din mga kartulina. Ayan, diba? Tapos, meron din silang erasing. Ay, ito kukuha pala ako nito. Diba ito? Hanap tayo ng calculator. Yung kaya lang ng ating budget. Ayan, ito maliit lang. Diba kasi nasira yung aking calculator. Magkano kaya to? Ano kanya to, be? Ano lang siguro, diba? Mura lang siya. Kasi nasira yung aming calculator. Merahan tayo ng bago yung balat naman. Ayan, hindi ko alam kung anong tawag dito. Pero siya ay 35 pesos. Ano ba tawag dito? Hindi ba? May mga color. Bili pala tayo ng ayan, pandikit. Bali, ang glue nila ay 13 pesos. Dam ka? Ayan, 13 pesos lang. Kaya kukuha tayo mga tatlo.
Bili tayo ng battery kasi baka wala sa grocery. Baka mamaya wala sa grocery kaya ngayon pa lang kukuha na tayo rito. Bili tayo na. Yan. Ayan, meron din silang mga nail cutter. 65. Yung kandado. May isang box. Ayan, ganyan. Eto, Diba? kukuha ka pa nito. Oo. Ang kulang mo na Shout lang out. Ayan pala yun. Sa buhok pala yan. Ayan guys. Sa buhok pala siya. Hinahanap ni kuya yung mga kulay. Saan mo ito na ano kuya dito? Iba-iba te. Iba-iba kasing brand. Ito yung brand niya. Kasi Bremwood. Exa. Sa mga salon. Exa. Pili ka kung anong gusto mo kuya. Hanapin mo yung number. Ayan, shoutout kay kuya. Naghahanap siya ng mga brand. Yung magandang brand naman. Para hindi naman ano sa customer niya, di ba? Meron din silang microphone. Yan, may mga salon, yan. Dali, wala dito yung ano, yung pagtatakbo. Yung may selfie Ay, tanong ka. Wala daw. Wala. Dati dito ako nakabili nun. Kaya baka wala ng stock. Tapos siguro sa buhok din to. Di ba galon-galon eh. Buhok din yan. Kaput spa. Ah, sa mga spa. Yan, sa may mga spa. Nag-ride ka na? Pinikwenta pa eh. Ayan, mga galon-galon sila. Kung magpinta, ano ka ba? Tapos sa ba? Eh, meron din silang mga ano, empty bottle. Diba?
Kompleto talaga rito. Ayan, sa mga shampoo. Meron din sila dito. Ito pala yung mga Reo. Ayan, meron din sila mga Reo. Isang balot. Ito yung mga empty. Magkano? 100. O diba? Sa mga ano to, bleach, sa mga spa talaga. Meron din sila. Ayan, mga spa. Dito banda, parang sa mga salon, sa mga spa. Ayan, dito. Ito kami namili. Ang hinit no? Hinit talaga. Sikat naman to eh. Diba? Kaya dito may iwasan. ECQ na, ano na tayo eh. ECQ na tayo eh. Ayan, marami dito. Punta kayo dito sa Novaliches Bayan. Parang Divisoria rin to guys. Kaya yung mga nasa Novaliches, ayan. Parang Divisoria price na rin to. Diba? Magkano ang ganitong rayon? Ang daming bilihin. 250 na yan. Doon banda may mga kumot, towel, may mga t-shirt. Doon banda may mga towel. Saan? Tapos dito naman mga gamit ng mga estudyante. Tapos dito, ayan, 'di ba? Divisoria price din 'to. Kasi Tali, ipit. ayan, may mga ipit. Ikaw, Dapat eh, doon ka pa sa taas mag-video, ang daming megas doon. talaga. Oo, pakabi sa taas. Ito malaki naman. Sila may isa sa lata kahit ang namin dito sa labas oh. Ayan, buti na lang. Mag Out kina ate. Kasi ang ano. Yan, shirt sila ako. sama mo kang pera. Teresa Bisaya lang. Anong panty mo? Hindi mo yung sa pinintay, wala sa lunes. Magkano ang bentahan ng... Ayan, kaya yung mga taga Novaliches, gusto nyo maghanap ng Divisoria price. Ito, ganito. Dito tayo sa tapat ng... Ay, sa may ano lang to, diba? Sa may stoplight lang. Pila linya lang to ng stoplight, diba? Puntang Susano Market. Susano Market daw. Susano Market. Alam niyo ba guys, yung ano, yung... Ang tawag dito? Cotton buds. Diba sa labas yung mga nag-iikot 75 pesos yun. Pero dito ay 55. 55 pa, 45. 55. Yan, 55 pesos. Tapos yung mga... Oh, hindi kayo bibili ng gunting. O nga naman. Siyempre.